Hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng bayan ng Masantol, Pampanga. Sa loob ng mga nagdaang buwan, umabot na sa 26 barangay ang apektado, dahilan para malagay sa alanganin ang paggunita ng ilang residente ngayong undas. Isa sa mga lubog ang Masantol Public Cemetery sa Barangay San Nicolas, isa sa pinakamatanda at pinakamalaking libingan sa bayan. Ayon sa 68 anyos na kagawad ng barangay na si Homer Pangan, matagal ng problema ang baha sa lugar at para bang hindi na ito nawawala. Siguro hanggang 5 years maniba niyang lumbog ring public cemetery ang poretang private cemetery kaya ni siguro tinalimang ban. Paliwanag niya, isa sa pangunahing rason ay ang high tide na umaabot hanggang sa mga libingan. Itapin maniba niyang kinain pinatubo ang poing high tide, medyo may raguling high tide ngayon anti kanita kaya man mirarasa na high tide kayo ngayon po nasa mina po itang high tide maragol. Kaya po alos lalbog po rin kayo kaming purok. Malaking salik din umano ang mga flood control project na tila napabayaan o posibleng ghost project na lamang. Dalan po guling siguro po itang flood control gagawan hanggang ngayon po ay pa makakay kaya po ing danom po high tide nilulubketi po makabebehan po pong Masantol. Kasi po Pampanga River na po dengan pong flood control kakayandakin impong Nueva Ecija, impong Rosala yan indanom po punta po kay katamo impong Bandang Babo kini nga po tataglos, suling kini po kasing papuntang dagat kini pong Pampanga River. Dahil dito, taon-taon ay pakaunti ng pakaunti ang mga dumadalaw sa sementeryo. May ilan na ring napilitang ilipat sa mas mataas na lugar ang labi ng kanilang mga mahal sa buhay. Diritak la, ring aliwa po kasi, lalako doon po ring metera po kini, lilipat doon po ka ring limbawa po yung Lakeview na po, medyo matas yan pong bagyayan. Maging ang katapat na private cemetery, halos hindi na rin mapakinabangan dahil sa lumot at tubig baha, ayon sa ilang residente na nakausap ng CLTV36 News. Samantala, nagsagawa ng sandbagging at inspeksyon ng LGU sa pangunguna ng Masantol Municipal Risk Reduction and Management Office o MDRRMO nitong Lunes, October 27 bilang paghahanda sa undas. Prioridad raw ng LGU ang kaligtasan at kalusugan ng mga residente. Ayun po, nag-conduct na po kami ng sandbagging para may madaanan yung mga tao dun sa lubog na part. Tapos may nag-clearing operations na rin kami. Tapos naglagay din po kami dun sa talaga hindi na accessible. Maglalagay din po kami ng mga tirikan ng kandila sa harap para kung sakali doon po sila magtirik ng kandila. And then plansyado na rin po yung aming deployment plan. Tapos naka-ready na rin po yung mga logistics na gagamitin. Batay sa datos ng MDRRMO, may kabuuang 7 sementeryo sa Masantol. 6 sa mga ito ang patuloy pa ring nakararanas ng pagbaha. Sa kabila ng mga pangakong proyekto, nananatiling tanong ng mga Masantoleño kung kailan matutuldukan ang kanilang kalbaryo. Malinaw na kahit ang mga yumao ay biktima rin ng korupsyon sa mga flood control project. Aisel Fernando, CLTV36 News.